Yan o. Here. So let's get out. Just so you know, GoPro Hero 4 na audio. This is from the SJCAM na nilagay ko sa dibdib ko. So I tried to put it in my old mount, yung side mount, but I look like a dork, no? Hindi siya pwede. Kasi baka kasi magtataka yung mga tao at dalawa yung camera niya. Kaya nilagay ko muna sa dibdib tong isa para audio, kasi wala pa tayong microphone for the Hero 4 eh. Kasi kapag i-mount ko siya doon sa old mount, I look like a dork, man. Such a dork. Sa helmet isang camera, cool. Pero pag dalawa, hey man, what you doing? Parang ganun. Okay? So first time the Great Whip na kalabas ngayon. Oh yeah! May pedestrian boy. Wag yan. So I hope na ako ang kuha dito. I'm just testing it out. This is the Superview chin mount of the Hero 4. Alam naman siguro sa lahat, diba? Nakita nila yung mga ibang motovloggers na nakapag Hero 4. Kitang kita yung dito, diba? Yan kasi ayaw ko sa ano eh. Yan ang ayaw ko sa SJCAM kapag i-chin mount ko noon. Yung mga setup ko noon, chin mount ako noon. Chin mount ako ng SJCAM, pero dito lang yung makikita. So it's not good. Kasi dapat makikita yung manabela. Para sa akin that's my preference. I wanna, kasi para tayong lumulutang lang kapag walang manabela. Para sa akin opinion ko yan. Baka yung iba gusto nila walang manabela, so it's fine. That's your preference too. But sa akin dapat may manabela. Set up more natin tong side mirror natin kasi wala akong makita. Yan. Hindi kasi iniisip ng mga engineer to eh. Tingnan nyo nga yan paano liliko. Yung truck tuloy ang na nagtitiis dyan. Never ever overtake on the right, man. Never ever overtake on the right, especially my truck. Especially sa truck. Ewan ko talaga. Di ka masyadong nakikita ng driver dyan eh. Dito ka. Oh. Yan. Safety ba? Safety. Left side. Only in the Philippines. Di ba? I think kapag naka-chin mount ka, hindi I think, yan talaga setup ko noon. Yung ginagawa ko, naka-chin mount ako. Wala akong external microphone. Yan ako nagsasalita. Noon sa mga first videos ko. Kasi narinig naman. Narinig. Iba talaga ang boses kapag may external mic compared to internal, yung naka lavalier ka talaga. Lavalier lavalier or microphone kaysa yung external mic yung gagamitin mo sa camera mo. Wala. Parang hindi maganda yung audio. We need those. So ito mic test 1, 2, 3. Ito microphone yan. Tsaka dito isa yung external mic ng Hero 4. 1, 2, 3 test mic 1, 2, 3. Ba, pag malakas na yung malakas na yung takbo mo punong-puno ka ng wind noise. Wala kang dead cat. Ano yung dead cat, DBScoot? Yan yung yung fluffy things na nilalagay sa microphone para ma-avoid yung wind noise, no? Grape ape still kicking, yo. Still kicking, yo. Oy.
What the hell, boy? Dire-diretso ka lang, ha? Yan, oh. Oh, what the? Damn! Dito, Aja Moto Gears and accessories. Ooh, tong helmet mo pang bike.